Exacto alas 12 ng kada gabi. Ano na, January 24 na, books na eh. Dito ay sabay pasok ng Gumbaga, Quezon, southbound. Ano na tayo nga, Gua, Shanghai. Pasok agad. Pwede na siguro. Sila. Oh, pwede na siguro sa baba. Baka doon ang deliver nun. Baka, truck. Oo. Kasi itong isa truck, dito pinadali. Gagapang lang tayo dito mga kapatid. Japan. Gagapang lang tayo dito. Sa may pasok ng Gumbaga. Mabuti walang ulan.
kaya na niya pag-akyat. 3. Kaya nahulog siya. Ano? Ay, baka na lost brake. No? Kaya dyan siya lumilit sa kanan. Ilang beses na nahulugan ng trailer yan. Nakaraan, nahulog din yung trailer yan. Tumihaya yung pinakarga ng ano, bigas. Delikado to, truck. Huwag na dumikit yan kasi baka di makayanan, matras pa yan. Lalo dumikit yan. Mahirap yan kung kabilaan, matirik. Wala nang kadaan ba, ano? No? Pagkas, sakto ba? Para sa tirik kabilaan. Wala makadaan. Sa bagay may rikirwan, mga problema kung di makadaan. Nakatakot na ito dito eh. Kapag may ganito. Mabitinan ba? Mabitin yung sundan mo. Tapos may nakatutok na sa'yo, hindi ka na makatras. Di ba? May nakatutok sa'yo, hindi ka na makatras. Fit ka. Oo. Ito na ba kasi? Hindi na ka makabilaan o. Maria Victoria. Layo no? Tapos dapat hinukay to. Hinukay ba para na ganong pataas? Kaya nung sa Quirino. Kagaya ba sa Atimunan, Pagbilaw, hinukay ba kayan? Ito walang hukay. Kung ano ang mundok yung pinakasada eh. Kaya marunong yung engineer niya. Oh, direct naman oh. Dalawa tumirik oh.
tubig set. Maraming araw ko dito. Sa kanto ng Pitogo.